monitor ng bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Oras na muna po natin sa buong kapuluan is already 11:11 PM mga kabisyo at ito po ang programa ng 90.7 Love Radio na hindi ka huhusgahan bagkus ikay pakikinggan. Ito po ang programa na nagpo-promote sa radyo ng We Listen and We Don't Judge Culture. Kaya nasa kabilang linya na po natin mga kabisyo ang ating top secret caller ngayong gabi na to. Kilalanin at pakinggan po natin ang ating kabisyo dahil naniniwala tayo na kasama po natin siya. At kasama niya po tayo ngayong gabi na to sa kanyang ikukwento. Good evening po. Good evening. Okay. Ma'am, bago po Good ang evening lahat. po. Yes po ma'am, good evening po. Ma'am, bago po ang lahat, nais ko lang pong sabihin sa inyo ma'am, uulitin ko lang po, may kasama ka ngayong araw na to. Salamat. Kasama mo po kami para pakinggan ka sa kwento mo ma'am. Yes po. Ready ka na po? Opo. Sige po ma'am, itago po natin sa pangalan ang caller natin ngayon na Tago niyo na lang po ako kung saan kami unang nagkita. hindi Sa ma'am. likod ng bahay. Hindi ma'am, sa pangalan po ma'am. Ano pong gusto nyong ipangalan natin sa inyo? Tago niyo na lang po ako sa nene. Nene. Ilang taon na po tong si Nene? 34. 34. Nene, 34. Tagasan po? Antipolo. From Antipolo. Nene, 34 years old. From Antipolo. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po is nagmahal ako ng sobra ng isang seaman na may asawa. Naging kabit ako. Ma'am, tama po ba ako ng pagkakarinig? Yes po. Nagmahal ka po ng isang seaman na kasal Yes po. at naging kabit ka po. Yes po. Yes po, DJ Tama. Ma'am, pwede niyo po ba kaming kwentuhan? Mari niyo po ba kaming bigyan ng ideya kung paano po kayo nagkakilala? Nagkakilala po kami sa isang app. May friend ako dun. May friend ako dun na kasi that time, sobrang stress din ako. Hindi ko alam kung saan ako
huhugot ng lakas din. Apparently, nag-music lang ako dun sa app na yun. Then, sabi ng friend ko, pinakilala niya sa akin yung guy na yun. Then, nagkamubutihan, nagka-chat-chat. Then, nung umuwi siya ng Pinas, nagkita kami. Pagkakita namin, dinala niya ako sa kanila. For almost 2 months, pinain niya ako doon. Pinakilala sa mga kapatid, magulang, anak. Kasi may anak siya. 3 yung anak niya. Hinalagaan ko, inaruga ko. Bago ako bumalik ulit ng abroad. Ano pong trabaho niyo sa abroad, ma'am? Natago ko na lang sa caregiver po. Caregiver. Gano'ng katagal na po kayo nag-a-abroad? Tagal na panahon na po. 8 years. So, itong si Guy ay meron po palang anak na. 3. 3 na po. Paano naman po kayo, Ma'am Nene? Meron po ba? O wala? Meron po. Ilan po? Meron din po akong anak. 2. Okay. Pero si Nene ay hiwalay na sa kanyang asawa. Wala. Single mom po ako. Single mom. Iisa lang po ba ang tatay ng inyong anak? Opo. Isa lang. Okay po. Isa lang. Pero itong si Seaman na nakilala mo, na pinatuloy ka pa sa bahay, pinakilala ka sa mga kamag-anak niya, hindi mo alam, nakasal pala siya at meron pa rin siyang kinakasama. Tama po ba ako? Opo. Sinasabi niya sa akin, hiwalay na daw sila. Nung umuwi ka dito sa Pilipinas para pumunta ka at tumuli ka sa kanila at alagaan mo yung mga anak niya, hindi po ba nasabi sa'yo ng mga kapatid niya kung ano po yung status niya? Actually, nasabi na po sa akin. Dahil nung time na yun, nagsisik ako nung pagmamahal na hindi ko nakita dun sa tatay ng mga anak ko. Parang sa kanya ko nakita. Then, yung pagiging father figure niya sa mga bata. So, ang denial ako na sa sarili ko na wala lang to, wala lang ganito, ganyan. Parang niyakap ko na maging kabit ako. Parang ginampanan ko yung pagiging kabit. So malinaw po pala sa inyo, Ma'am Nene, na nung panahon na napunta ka sa tahanan nila o bahay nila, alam mo na, nakabit ka. Sabi ko po, Pinaglaban mo, pinilit mo yung sarili mo doon sa alam mong tamang pag-ibig na tingin mo na tama noong mga panahon na yun. Anong sabi niya sa'yo ni Guy? Nauna pa lang pala alam mo na mali na yung pinasok mong pag-ibig, pero ikaw, dahil nga longing ka, naghahanap ka ng aruga, kasama, at father figure para sa mga anak mo. Pinilit mo yung sarili mo sa relasyon na alam mong pwede kang mapahamak. opo, Anong sabi niya sa'yo? ang dami yung pangako. To the point na hindi niya ako pinabalik ng abroad. 1 taon at 3 buwan. Mula nung April 13, bago ako umalis sa kanila, lahat ng pangako na ganito ganyan, inalagaan ko yung mga anak niya. To the point na hindi ko na naalagaan yung mga anak ko.
Ako yung maakat sa stage. Ako nag-a-attend na meeting. Lahat ginawa ko. Yung pagiging ina sa mga anak nila. To the point na nakalimutan ko na may anak mo pala ako na longing sa pagmamahal ko. Yung time na yun, akala ko okay kami. Okay kami. Matawag. Pero the moment, tinatawagan ko, chinachat ko. Wala nang, wala nang response, wala nang explanation. Basta lang, nawala na parang. Tapos, dumating pa yung point na ng hospital yung nanay niya. Ako nag-alaga. Araw-gabi ako nag-alaga ng nanay niya. Na silang magkapatid. Hindi magawa yun. Ako na alam ko sa sarili ko na kamit ako, pero kinampanan ko yung pagiging pamilya kasi akala ko may pamilya ako na masasundan sa kanila. Pero sobra pa pala yung ginawa nila. Nene. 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 Nakikinig ka pa ba sa akin? Opo. Nene, nung panahon na 1 taon ka niya na nakatira sa kanila, buti hindi kayo nagtagpo nung mismong original niyang partner. Yung asawa niya. Nasaan yung asawa niya? Actually po, DJ, mga masama man kung pakinggan, husgahan man ako ng iba, pero naiisip ko tuloy yung mga nangyari sa asawa niya. Ang asawa niya nga ngayon psychological incapacity. Baliw na po. Wala na sa tamang pag-iisip. Kasi to the point na pati sarili niya na hindi niya na maalagaan. Harap-harapan niya na ako nandun sa shop, nandun sa tindahan nila. Na hinahanap nung asawa, yung anak niyang panganay. So nandun ako nakatayo. Hindi lang naman niya ako na-recognize kung sino ako. Gano'n na po daw katagal yung karamdaman ng asawa nitong naging partner mo? 7 years mula nung 2020, mula nung nalaman nung asawa niya na may kabit din na una, yung partner ko na yan, may kabit din. So wala na pala sa tamang pag-iisip itong partner niya. Yung mismong asawa niya. Kaya nagawa ninyo at nagawa mong manghimasok dun sa kanilang tahanan at ikaw na gumawa ng mga responsibilidad nung kanyang asawa doon sa kanyang 3 anak. Tama? Tama po. Tama. Na-mention mo kanina na ikaw na mismo umaakyat sa entablado, nag-aalaga sa mga bata, umahati ng meetings, nag-aasikaso, ultimo dun sa nanay niyang nagkasakit, ikaw din ang nag-asikaso at nag-alaga. Tama ba ako? Tama po. Pero Lahat na kayang nilang iutos sa akin. So, eto ba, Nene, inutos nila sa'yo o nagkusa ka? Inutos po nila yung kapatid niya. Yung kapatid niya, ne, pasuyo ako ng ganito. Ne, pasuyo ako ng ganito. Ne, pwede bang pakisuyo ng ganito? Ako naman, sunod-sunuran na ako kasi akala ko tama yung ginagawa ko. Natama lahat-lahat kasi dahil sa pagmamahal. Dahil nga, Nilaban ako ng pagmamahal ko.
Gaano mo na katagal tong kinikim-kim yung bigat na dinadala mo? Sa 4 na taon kami magkarelasyon. Sa relasyon namin na yun, hindi puro. Lagi kong nahuhuling may babae, may kausap. Tuwing tatanungin ko anong ginagawa, nagagalit. Andun pa rin ako. To the point na nahuli ko sila nung una niyang kabit na magkausap. Pinatawad ko pa rin. Tanda-tanda ako. Tinanggap ko pa rin. Ako pa rin yung, hindi ko alam anong kasalanan ko. Lahat ng pagmamakaawa, lahat natatawag, call, emails, lahat, pati opisina, tinawagan ko. Trying to reach out on him. Gusto ko lang naman sabihin kung anong dahilan. Pero iniwan ako sa kanila na walang-wala akong pera. Na halos magmakaawa ako. Ang sabi niya sa akin, tutulungan niya ako makabalik sa abroad ulit. Nagsimula. Pero iniwan niya ako sa ere. Missing ko doon yung natulong, wala. Kailan po kayo huling nagkita na itong lalaki na to? Nagkita kami nito. Sinundo ko pa to ng January sa Manila. 2026? January? Pagkababa. Pagka-February, bubalik ulit siya. Mhm. Halos duruin niya na ako. Halos murahin niya na ako. Iniwan nila ako dun sa bahay nila sa 3rd floor. Nilak nila yung buong bahay. Hindi ako nakakain ng tanghalian. Hindi ako nakakain ng kapusan. Hindi lang naman niya naisip na nandun ako sa taas. Hindi niya lang man ako hinanap kung nakakain ako or what. At ang mas worst pa, pinatulog niya ako dun sa tricycle mismo sa ilalim sa garahe. Hindi niya lang man ako pinatulog sa taas o pinakot dun sa taas. Hindi alam ng pamilya ko na yung maging karelasyon ko may asawa. Tinakpan ko lahat. Dahil sa pagmamahal ko sa kanya. Ma'am Nene. Nararamdaman ko yung kalungkutan ng puso mo ngayon. Nararamdaman ko na sobrang wasak. Wasak yung katulad mo na nagmamahal lang. Pero Ma'am Nene, aware ka rin ba na meron ka rin naging mali kaya humantong sa ganitong sitwasyon? Ano yung pagkakamali mo na yun, Nene? Tingin mo. Anong pagkakamali yun? Una-una pa lang, alam ko na pamilyado siya, pero tinuloy ko ng tinuloy. Binuhos ko yung buong ako, yung buong sarili ko, yung buong buhay ko sa kanila, sa kanya at sa mga anak niya. To the point mo wala nang natira sa akin. Isip ko na lang lagi na baka ito na yung kabayaran lahat ng kasalanan ko.
Hindi man ako yung nakasira sa pamilya nila, pero parte ako dun. Pero araw ko pinagsisisihan yun. Kinumpisan ko lahat-lahat. Ang akin lang. Bakit ganito? Alam kong may mali. Alam ko. At hindi ko maaalis yun na may mali talaga ako. Saan ba naman nasabihin na ayoko na tama na. Ano naman yung gusto kong marinig eh. Hindi ko naman gusto na nakausapin niya ako na makipagkita niya or what. Iniwan niya ako na walang-wala. Halos magmakaawa ako na kahit pamasahe lang pabalik ng Maynila. Hingin niya ako para makapagsimula ako kasi may anak ako nakaasa sa akin. Pero wala. Ano maaari ko bang malaman kung ano yung pinakapunot dulo ng iniiyak mo ngayon? Ang punot dulo yung pagsisisi. Yung pagsisisi na kung sana noon pa lang inayos ko na yung alam kong mali. Di sana hindi ako nagkakaganito. Kung sana natauhan ako nung time na yun na isang beses, 3 beses, 5 beses kong nahuhuli na may kausap siya. Sana dun pa lang natauhan na ako. Di sana hindi ahantong sa ganito kasakit yung mararamdaman ko. Na imbis ako yung mang-iwan, ako yung iniwan. Pagkatapos nito, pakinabangan lahat-lahat na meron ako. Tatapon niya lang ako na parang basura. Ito mas worse pa. Na nag-apply ako abroad. Nang pre-medical ako. Ni-reach out siya ng agency ko kasi siya yung nilagay ko ng emergency contact doon. Kasi wala akong mailagay doon sa contact ng nanay ko kasi walang cellphone yung nanay ko. Ayaw niya maniwala na 16 weeks na akong delayed. Sinabihan niya pa ako ng time na yun na hindi ganito. Ang sakit-sakit na parang tinatanggi niya pa yung dinadala ko na hindi sa kanya. Na mula nung umuwi siya hanggang sa bumalik siya noong February 7, magkasama kami. Iisang bahay kami ng mga anak niya. Buong bahay niya, puro may CCTV. Nakaka-access sa lahat. Lahat ng galaw ko, alam niya. So, ibig sabihin, nagdadalang tao ka po ngayong araw na to. So, kung from January to February, so, meron na pong 3 o 4 na buwan yung batang dinadala mo. Ito po. Alam ko, DJ. Alam kong mali. Alam kong mali. Nandun na tayo, Ma'am Nene. Sabi ko nga, kung kaya ko
makulong dahil sa nagawa ko. Ikulong niyo na lang ako. Kaya ko masama sa sarili ko. Wag lang nilain namin yung nanay niya sa anak ko. Kasi pati nanay at anak ko inaras nila. Dinala nila din ng pulis kasi yung nanay ko na inosente na wala namang kinalaman. Ako na lang. Kasi ako naman yung punod dulo eh. Ako na lang. Kasama mo ba ngayon yung mga anak mo, pamilya mo? Hindi po. Nasaan ka ngayon? Malayo po ako sa kanila. Nasaan ka ngayon? Nandito po ako sa tita ko. Ilang taon na yung anak mo? 13. Yun yung panganay. Saka 10 years. 10 years po. Tatanungin kita, nene. Sa 13 years, nabubuhay yung anak mo. Ilang taon mo siya naalagaan? Seven years. 7 years akong nag-alaga sa anak kong pangatay. Sa pangalawa? Sa pangalawa. Walang buwan ko siyang iniwan mula nung umalis ako. Nagtrabaho ako. Tapos hindi mo na binalikan? Umabalik ako, umuwi. Pero hindi ako nagsistay kasi nga kailangan ko magtrabaho para sa kanila. May communication pa rin ba kayo until now? Wala po. Sa pagkakataon na to, nene, bibigyan kita ng pagkakataon na magtanong sa akin at sasagutin ko. Ano yung mga katanungan na yon na malay mo, kaya kong sagutin ngayong araw na to? Sa kalagayan ko dito. Ano yung dapat kong gawin? Tama ba ako ng pagkakarinig? Sa kalagayan mo ngayon, ano yung dapat mong gawin? Tama? Opo. Bago ang lahat, gusto muna kitang yakapin ng mahigpit na mahigpit. Bago ko sagutin yung tanong mo ni Hen, gusto ko muna sabihin sa'yo na kasama mo ako ngayon, nene, na naway sa mga sasagot ko sa'yo, ipanghawakan mo to. At gawin mo sana. Gusto mo na ba marinig? Opo. Alam mo, nene, narinig ko sa'yo kanina na aminado ka rin naman sa pagkakamali mo. Aminado ka
na pumasok ka sa relasyon na pinilit mo yung sarili mo kahit hindi pa pwede. At ito na nga yung kinalabasan yun. Napunta ka sa maling tao. Napunta ka sa taong hindi marunong magpahalaga. Napunta ka sa taong mas lalo kang nilubog. Pero hindi ko siya pwedeng siya lang ang sisihin ko. Dahil alam mo rin naman sa sarili mo na mali yung pinasok mo pero pinilit mo din kasi. Alam mo nung una pa lang na kung sa'yo nga, sa asawa niya nga mismo. Hindi sa'yo, sa asawa niya mismo. Nakasama niya pa at buhay pa. Nasa katinuan o wala sa katinuan yun, yung respeto niya na lang dun sana sa asawa niya na yun na hindi siya magpapakilala ng iba sa pamilya niya. Sana ginawa niya yun. At sana ikaw din. Kaya ang masasabi ko lang doon sa tanong mo, panindigan mo yan. Panindigan mo na kung ano yung mga naging bunga at resulta ngayon. Harapin mo yan ng buong puso. Ngayon ka pa ba susuko? Na 3 na yung anak mo. Meron kang 13 anyos na 7 taon mo lang naalagaan. Meron kang 10 years old na 8 months pa lang nung iniwan mo. At ngayon, may bago na naman na sanggol sa sinapupunan mo. Ngayon ka pa ba magiging mahina? Ngayon ka pa ba susuko? Ngayon mo pa ba hindi maiisip yung tamang desisyon sa sarili mo? Ang sabi mo sa akin kanina, ang hinihintay mo lang ay yung sabihin sa iyo nung guy na ayaw niya na. Titigil ka na. Tama? Tama po. Gusto mo ba ako mismo magsabi na sa'yo kung ano yung ibig sabihin ng guy na minamahal mo sa mga ginawa niya sa'yo? Huwag mo nang antayin, papaliwanag ko sa'yo ngayong gabi na to. Gusto mo ba? Gusto mo marinig? Doon pa lang sa pagkakataon na naghanap na naman siya ng iba. Kung sa mismong asawa niya nagawa niyang lokohin, ikaw pa kaya na mismong kabit lang, anong ginawa niya? Niloko ka lang din niya. Ibig sabihin sa pagkakataon na yun, wala siyang respeto sa'yo. Hindi totoo yung nararamdaman niya sa'yo. Hindi ka niya mahal. Kinailangan ka lang niya. Iba yung minamahal ka sa kailangan ka lang niya. Naging kailangan ka niya kasi kailangan ng anak niya na may mag-aalagang nanay dahil nga hindi kaya ng asawa niya.
Kailangan ka niya para may tao siyang kahit papaano mapag-iiwanan ng mga mahal niya sa buhay. Sa madaling salita, sakit man pakinggan, ginamit ka lang niya. Hindi ka niya minahal. Ngayon mo pa bang gusto malaman? Ngayon mo pa bang gusto marinig na sabihin niya sa'yo na ayaw niya na? Eh hindi niya na nga kailangan sabihin dahil pinamukha niya na sa'yo at pinaramdam niya na sa'yo? At sa huling pagkakataon na para itanggi niya na anak niya mismo yung nasa sinapupunan mo, hindi pa ba sapat yun? Sa pagkakataon na to, gagawa ka pa rin ba ng maling desisyon? Gagawa ka pa rin ba ng maling desisyon dahil dyan sa lalaki na yan na hindi ka kailanman minahal at nirespeto? Sa pagkakataon na to, hindi ka pa rin pagagawa ng tamang desisyon dahil hindi ka na natuto sa pagiging kabit mo? Sa naging bunga ng pagkakamali mo na may dinadala ka ngayon? Sa panloloko ninyo dun sa tunay na asawa? Hindi ka pa rin ba matututo, nene? Sa pagkakataon na to? Ito tama ko na. Nene, sa pagkakataon na to, ito na yung tamang panahon para magdesisyon ka naman ng hindi para sa sarili mo na. Para na sa mga batang umaasa sa'yo. May 3 bata umaasa sa'yo. Huwag mo na ipaglaban yung mali. Ulitin ko, Opo. kabit ka. Huwag mong habul-habulin yung lalaki na hindi naman talaga sa'yo. Tama na yung maling desisyon. Nagbunga na. Nagbunga na. Ito lang, nene, masasabi ko sa'yo.
nagbunga na yung mga mali mong desisyon ng isang sanggol. Pero sana, yung sanggol ngayon na nasa sinapupunan mo, ay alagaan mo. Pag-ingatan mo. Dahil walang kasalanan yan. Maging matibay ka ngayon. Maging matapang ka. Hindi ito yung panahon para mas lalo ka maging mahina. Ito yung panahon na dapat mas lalo ka nagiging matibay. Kung gaano ka katapang nung pinaglalaban mo yung alam mong maling pag-ibig ng mga panahon na yun, ganun ka rin dapat katapang ngayon kung paano mo haharapin yung mga naging consequence na yun. Naiintindihan mo ako? May gusto ka pang itanong? Ah, gano'n na ba ako kasama na kahit Hindi ka ba masama kahit? sabi ko, chinat ako ng kapatid niya nung nakaraan. Huwag kayo lamunin ng galit mo. Dahil sa mga anak niya, tao lang ka. Tao lang tayo. Huwag tayo nagkakapatid. Sabi ko magkapatawaran na tayo. Yun lang naman yung gusto ko sa kanila. Huwag niyo naharasin yung pamilya ko, nanay ko. Nanay ko lang ang meron ako. Wala na akong tatay. Aminado ako sa lahat ng kasalanan ko sa inyo. Sabi ko, huwag niyo na inamay yung pamilya ko. Ano daw ba gagawin nila sa pamilya mo? Dinala nila ng pulis dun yung nanay ko. Tapos, nakikinig yung nanay ko na nagulat. Unang-una, nene, papaliwanag ko sa inyo na maayos. Yun ay pananakot lamang para tumigil ka na. Unang-una, wala pong karapatan ng mga pulis para dakipin po yung nanay mong walang may kasalanan dahil hindi po siya yung kabit. Tapos, ang sabi lang dun sa barangay namin, ang sabi ng nanay ko, kung may kasalanan yung anak ko, ipakulong niyo. Hindi ko kukonsintihin kung anong ginawa ng anak ko. Ang sabi lang ng kapatid, gusto lang namin iwalayan niya yung kapatid ko. Ano po ba mga sumunod na nangyari? Bumalik po ba yung mga pulis? Bumalik 4 na pulis po pumunta dun. Ang sabi lang po dun, magpa-record lang daw. Yun lang Blatter? po. Ganon? Yun lang po. Tapos, tinanong ako ng mga anak ko, Mama, bakit may mga pulis? Hinahanap ka? Bakit hinahanap ka? Tinatanong ako ng panganay ko kung okay lang ako. Sabi ko, okay lang si Mama.
Pangalawa, tinatanong din ako, "Mama, saan ka ngayon? Kasi kailan ka uuwi? Asan na yung lalaki na yun?" Sabi niya, "Bakit ka niya sinaktan?" Hindi ko ma-expect na sasabihin naman ako sa kanya na, "Nandito ako mama, nag-aasa ako ng kutsilyo. Gusto kong saktan yung lalaki na yan. Bakit ka niya sinaway?" Sabi niya, "Bakit ka niya pinaiyak?" Durog na durog ako. Kahit na hindi ko na alam yung anak ko kasi yung bata yung inaalagaan ko, anak niya ang priority ko. Pakiramdam ng mga anak ko kung gaano ako nasaktan. Ikaw kasi naglagay sa sitwasyon na yan sa mga anak mo at pamilya mo eh. Ikaw din naglagay sa sitwasyon na yan sa sarili mo. Kaya nga sabi ko sa'yo, wag mo nang gawan pa ng maling desisyon sa pagkakataon na to. May pagkakataon ka pa, nene. Hindi pa hulihin lahat. Para itama ang lahat ng mga pagkakamali mo. Opo. Lapit mo sa Panginoon yung sarili mo, nene. Actually, nagsimba po ako kanina sa Quiapo. Lapit mo. Kahit hindi ka magsimba, manalangin ka kahit nasan ka, nene. Hindi naman minsan kailangan ng simbahan eh. Kailangan yung relationship natin kay God ay totoong bukas at nakakonekta. Ingatan mo yung batang nasa sinapupunan mo. Wala na tayong pwedeng gawin dyan kundi alagaan na lang. May gusto ka pang sabihin? Salamat po. Kahit pa paano, nai- nailabas ko kahit pa paano yung tagal na kinikimkim ng dibdib ko. Na kahit sa ibang tao, nakala nila okay lang ako. Pero sa likod nun, hindi ako pinagdadaanan, pero hindi ko yung pinakita. Nene, bago natin to tapusin yung call na to, magdasal na muna tayo, okay ba? Okay po. Nene, naway maging tama na yung mga desisyon mo, ha? Ipangako mo sa akin, pangako mo sa mga anak mo, pangako mo sa lahat-lahat. Respetuhin mo yung sarili mo, okay? Tayo manalangin, nene. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon, naway pagdasal po natin.
Yung katulad ni Nene na naliligaw sa kanyang mga tamang desisyon. Panginoon, nilalapit po namin yung tao na to na si Nene. Si Nene na naliligaw kung ano ba ang dapat niyang maging tamang desisyon. Alam naming lahat at napakinggan naming lahat yung naging mali niya. Pero hindi ibig sabihin yun ay wala na tayong karapatan na makabangon at mapatawad ng Panginoon. Panginoon, napakalawak ng pangunawa at puso mo. Nilalapit po namin yung mga puso namin sa inyo. Nilalapit po namin ang puso ni Nene at buhay ni Nene sa iyo, Panginoon, na maayos. At gabayan niyo po siya. Bigyan niyo po siya ng wisdom. Bigyan niyo po siya ng lakas ng loob na itama na yung mga pagkakamali niya. Alam namin na walang ibang makapangyarihan kundi ikaw lamang. Panginoon, ngayon pa lang po, nagpapasalamat kami sa kabutihan mo. Amen. Alam nyo mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok ngayon, sa lahat po na nakikinig ngayon sa 90.7 Love Radio, uulitin ko lang po. Ito po ang show namin ni DJ Rocky Terra na hindi ka husgahan bagkos ikay pakikinggan. Ito yung show na nagpo-promote sa radyo ng We'll Listen and We Don't Judge Culture. Hindi ibig sabihin, kabisyo, na nagkamali na ang isang tao ay wala na po siyang karapatan na magbago sa kanyang pagkakamali. Lahat po tayo makasalanan. Oo, kung siya, ito ang pagkakamali niya, pero tanungin mo rin minsan yung sarili mo, kabisyo. Malinis ka rin ba? Maaring pwede nating sabihin na salot ang lahat ng mga kabit, pero ikaw ba? Hindi ka rin ba naging salot sa mga nagawa mong kasalanan? Malinis ka ba? Alam nyo mga kabisyo, kaya may mga taong natatakot magbago. Kasi may mga tao na sarado ang utak para sa mga taong gustong magbago. Nene, mahigpit na yakap para sa'yo. Salamat, DJ. Welcome. Naway, Nene, hindi masayang tong call mo sa akin at sakaling tumawag ka muli dito sa amin, masagot namin ni DJ Rocky. After 1 year, 2 years, or 3 years, o kailanman, dumaan ka dito sa istasyon, hanapin mo ako. At sasabihin mo sa akin na, DJ, okay na ako. Opo. God bless, Nene. Salamat po. Mga kabisyo, napakinggan natin ang kwento ni Nene na 34 years old from Antipolo. Iba't ibang emosyon, iba't ibang reaksyon ang nababasa at napapakinggan natin at nararamdaman ko habang nakatutok ka ngayon, kabisyo, on air.
Maraming tumatakbo sa isip mo. Pwedeng pabor ka kay ate at pwedeng hindi ka pabor. Pero ang bottom line lang naman dito mga kabisyo. Alam natin na masama maging kabit. Sige na. Deserve na nung tao. Na makarma, lahat na, sabihin na natin. Pero hindi niya rin ma-deserve na bigyan ng pagkakataon na ayusin yung buhay niya. Deserve po niya yun. Muli, ito po pala ang 90.7 Love Radio. Ang number 1 radio station sa Metro at Mega Manila. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Metro's #1 Love Radio. Basic!